Newly opened Korean Cafe in Pampanga. Sobrang laki nito kay Explorer. Ang daming mga spot na pwedeng pagtambayan. Agaw pansin naman ang kanilang indoor garden. Tara na at bisitahin ang Lala Garden Cafe sa Angeles City, Pampanga. At siguradong mag-enjoy naman kayo dito kay Explorer. Marami rin kayo pagpipilian sa kanilang mga foods and drinks. Sobrang dami ng option sa kanilang mga pastries and bread. Samahan mo pa ng kanilang mga drinks